ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Sabi nga sa mga meme, ang AFAM daw ang shortcut sa pag-ahon sa kahirapan. Kaya hindi nakapagtataka na marami sa atin na naghahanap ng foreigner na pwedeng maging forever. Ikaw kabarangay, handa ka bang magka-AFAM at makaranas ng halo-halong swerte at dugong banyaga? Dear Papa Dudut, magandang tanghali po sa inyo at sa mga kabarangay natin. Ako po si Desa, senior na po ako. Naging libangan ko na tuwing tanghalian ang makinig sa inyong programa at maraming beses na akong naiyak. Napahalakhak ng tawa at na-stress sa mga kwentong ibinabahagi dito sa Barangay Love Stories. Sabi ko nga minsan ay grabe naman ang nangyayari kay Sender. Kawawa naman at napakatanga naman. Pero napapaisip ako, ang buhay ko pala ay pwedeng itampok sa programa ninyo kaya sumulat ako dahil nais kong ibahagi ang kwento ng buhay ko na para bang kinuha mula sa isang teleserye. Hindi ko na po alam kung tatawa o iiyak ako sa mga nangyayari kaya naisipan ko na lamang na sumulat sa inyo. Matagal na panahon na ang nakalipas nang makilala ko si Stephen, isang AFAM na taga-Amerika. Nakita ko sa internet na ang ibig sabihin pala ng AFAM ay a foreigner around Manila. Pero ginagamit na rin siya ngayon na pantawag sa foreigner kahit wala ka sa Maynila. Dati simpleng foreigner o kaya ay kanulang ang tawag. Nagkakilala kami ni Stephen sa isang beach resort kung saan ako nagtatrabaho bilang tagalinis ng kwarto. Sa unang tingin pa lamang ay alam ko nang may kakaiba sa kanya. Hindi lang dahil sa kulay ng kanyang balat o banyagang accent, kundi dahil sa napaka-gentle niyang paraan ng pakikitungo sa akin. Hindi nga nagtagal ay naging kami at ramdam ko ang kanyang pagmamahal. Papadudot at inakala kong siya na ang sagot sa lahat ng pangarap ko. Pero sabi nga nila ay hindi lahat ng maganda ay nagtatagal. Dumating ang araw na kinailangan niyang bumalik sa Amerika. Nangako siyang babalik pero habang tumatagal ang paghihintay ay unti-unti kong nararamdaman ang lamat sa aming relasyon. Sa umpisa ay regular pa ang pagpapadala niya ng sulat. Pero kalaunan ay bigla na lamang itong nawala, Papadudot. Naiwan akong nagmumukmok, nagtatanong sa sarili ko kung ano ang pagkukulang ko. Bakit hindi na siya sumusulat sa akin? At dito na nga pumasok sa eksena si Edward. Si Edward ay matagal ko nang kilala. Kaibigan siya ng pinsan ko at matagal nang umaaligid sa akin. Nung una ay hindi ko siya pinapansin dahil mahal na mahal ko nga si Stephen. Pero sa mga pagkakataong umiiyak ako dahil sa kawalan ng balita mula kay Stephen, si Edward ang laging nariyan sa tabi ko. Siya ang nagpapatawa sa akin at umaalalay kapag bumibigat na ang loob ko. Hindi ko maitatangging napapalapit na rin ang loob ko sa kanya, Papadudut. Desa, parang kanina ka pa nakatulala dyan ah. Bagong taon na pero ganyan ang mukha mo. May problema ka ba? Okay ka lang ba? Halata ba talaga may problema ako, Edward? Heto, hindi ako sinungaling ha. Pero halatang maganda ka pa rin. Bolero ka talaga, Edward. Totoo naman na maganda ka. Kaya nga gusto kita eh. Pero teka ha, hindi lang dahil sa maganda ka, kundi dahil mabait ka. Ewan ko sa'yo. Ito talaga, totoo ang sinasabi ko, Desa. Ayaw mong maniwala sa akin?
Siguro kung yung foreigner mo ang nagsabi sa'yo ng maganda ka at mabait, tsak na naglulupasay ka na sa kilig dyan, hindi ba? Siyempre naman, iba kasi kapag yung Prince Charming mong nagsabi nun. Aray naman, ibang klase ka talaga. Kung Prince Charming siya, ano ako sa'yo? Naku, baka may masabi akong hindi maganda. Tingin ko, nabulag ka na talaga ng foreigner na yun. Love is blind nga, kaya ganun. Wow! Ibang klase rin to. Hindi ba halos 2 taon ka nang di sinusulatan nun? Edward, baka saan na naman mapunta tong usapan na to? Nag-aalala lang naman ako sa'yo, Desa. Sulat ka ng sulat. Wala ka nang natatanggap na sagot galing sa kanya, di ba? Ang hirap kaya nun. Siya tong mayaman at hindi pinoproblema ang pagbayad sa pagpapadala ng sulat. Siguro, may iba na yun. Binura ka na sa buhay ng mokong na yun. Tigilan mo nga yan kasi hindi totoo yan. Mahal ako ni Stephen. Payong nagmamalasakit lang ha. Kung talagang mahal ka nun, binabalikan ka na at sinasagot ang sulat mo. Parang ganyan naman lahat ng mga kano. Tingin ko talaga hindi ka nababalikan nun. Marami na ako naririnig sa mga tulad nila. Matapos makuha ang gusto sa babae, ayun, kumaripas na. Hindi na binabalikan ang babae nila. Bawiin mo sinasabi mo, Edward. Hindi ganun si Stephen. Bawiin mo! Pasensya ka na, Desa. Hindi ko pwedeng bawiin yun kasi totoo yun. Kaya gumising ka na. Iniwan ka na ng foreigner mo. Hindi ka nababalikan nun. Hindi. Hindi. Araw-araw ka na lang ganyan. Hindi siya dapat iniiyakan. Tama na nga, Edward. Nandito naman ako. Gusto kita. Hindi ko gagawin yung ginawa sa'yo ng lalaki na yun. Hindi. Mahal ko si Stephen. Pwede ba? Hindi kita gusto. Ako lang ang lalaking nagmamalasakit sa'yo. Ako ang nandito sa'yo ngayon oh. Bigyan mo naman ako ng pagkakataon na mahalin kita. Edward, ilang beses ko bang sasabihin sa'yo na babalikan ako ni Stephen? Kung talagang babalikan ka at mahal ka nun, bakit hanggang ngayon wala pa rin? Huwag ka nang umasa dun. Nasa kabilang mundo yun. Hindi ka nakakasiguro kung talagang mahal ka nun kasi hindi mo nga siya nakikita. Basta, babalik siya para sa akin. Babalikan niya ako. Ilang beses mo na rin niyang sinasabi, pero wala. Alam mo, wala kang paki. Umalis ka na nga. Huwag mo akong lalong binubwisit. Hindi naman kita binibwisit. Kung pera lang ang gusto mo sa kanya para maiahon kayo sa kahirapan, kaya ko yun. Ano? Nagsisimula na ako ng sarili kong negosyo. Kita mo naman, lumalaki na to. Kumikita. Grabe ka. Tingin mo ba sa akin mukhang pera? Nabibili? Hindi sa ganun. Pero aminin natin, kailangan natin ng pera. Ng buhay na masagana. Ayaw ko rin mag-asawa kung hindi ko kayang buhayin ang pamilya ko. Kaya nga ngayon nandito ako sa'yo at sinasabi ko to kasi handa na ako. Kaya na kitang buhayin at ang mga magiging anak natin. Edward, pasensya ka na. Pero si Stephen ang mahal ko. Siya lang. Tsaka gusto ko talaga na iisang lalaki lang. Teka, pasensya ka na sa sasabihin ko. Pwede kasing pampalipas oras ka lang ng Stephen na yun. Basta ako, mahal kita. Nandito lang ako para sa'yo. Grabe ka. Sa totoo lang talaga tayo, Desa. Basta, nandito lang ako. Ilang beses na ako nagsabi sa'yo na gusto kita. Hindi man asultong mga mata ko, pero sa'yo lang tumitingin to. Pero, hindi rin pwede na maghihintay ako sa wala. Kaya pag-isipan mo na tong aloko. Kasi totoong mahal kita, Desa. Huwag ka nang umiyak. Sige, hindi na kita iistorbohin. Aalis na ako. Simpleng babae lang po ako noon, Papa Dudut. Tahimik po ako at walang ibang pangarap kundi ang makahanap ng taong magmamahal sa akin ng totoo. Buong akala ko talaga na si Stephen na yon, pero dahil sa tagal na hindi siya nagparamdam, ay parang sinasabi nito sa akin na pinapaniwala niya lamang ako na mahal niya ako. At tama si Edward sa mga sinabi nito na ginagamit niya lamang ako at nang nakuhan nito ang gusto'y hindi na nagparamdam pa. Nang dumating si Edward sa buhay ko ay isang lalaking hindi ko akalaing mamahalin ako at walang judgment na hindi na ako virgin. Grabe kasi ang prejudice ng mga tao noon, pero si Edward ay tanggap niya ang nakaraan ko. Naging sandigan ko si Edward nang iniwan ako ni Stephen. Akala ko si Stephen na ang lahat para sa akin, Papa Dudut. Pero mali pala ako. Iniwan niya ako sa ere at hindi na binalikan pa.
Sa mga panahong yun si Edward ang nagparamdam sa akin ng halaga. Sa kabila ng lahat ng sugat sa puso ko, pinilit ni Edward na buuin ang pagkatao kong nagkalamat dahil sa nakaraan. Dahil sa pagmamahal ni Edward, natutunan kong muling buksan ang puso ko, Papa Dudut. Sinagot ko siya at hindi nagtagal ay nagpakasal kami. Akala ko sa wakas, ito na ang simula ng masayang pamilyang bubuuin namin. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon ay bumalik si Stephen sa buhay ko. Nagulat ako, Papa Dudut, nang makita siyang muli. Nakipagkita siya sa akin kahit masakit ay kinausap ko siya. Gusto kong malaman kung bakit siya bumalik at ano ba ang hinahanap niya matapos ang lahat ng ginawa niya. Sinabi niya sa akin na mahal niya ako at wala siyang natatanggap na sulat na galing sa akin. Pareho kaming nagtataka at baka nawala ang mga sulat naming dalawa. Hindi ko alam kung papaano pero nadala ko sa init ng muling pagkikita namin, Papa Dudut. May nangyari sa amin. Isang bagay na hindi ko po inaasahan. Pagkatapos noon ay sinabi ko na kay Stephen na hindi na kami pwedeng magkita at makipag-communicate pa kasi may asawa na akong tao. At ang nangyari sa amin sa kama ay isang pagkakamali lamang. Sumang-ayon siya at hindi na nga kami nagkita matapos ang tagpong yon pero nabuntis ako, Papa Dudut. Walang araw na hindi ko ipinagdarasal sa langit na sana anak lang namin ni Edward ang dinadala ko sa aking sinapupunan. Na hindi nagbunga yung nangyari sa amin ni Stephen pero laking gulat ko na asul ang mata ng anak ko. Parang Snow White sa balat. At ang nga ito ni Stephen at hindi ko maitatago ang kataksilan na ginawa ko kay Edward, Papa Dudut. Han, kausapin mo naman ako. Paano mo nagawa sa akin to? Paano? Sorry. Pinagmumukha mo akong tanga. Han, huwag kang sumigaw, baka magising yung bata sa kwarto. Anong kaibangan tong ginawa mo? Ano na lang sasabihin ng mga tao? Nasalisayan ako ng isang kano? Wow! Han, sorry na. Sorry? Kaya ba ng sorry mo na bawiin ang lahat? Ginawa ko naman ang lahat, Desa. Naging mabuti akong asawa sa'yo. Ayaw ko sanang sabihin to pero naging mabuti ang kalagayan mo nang pinakasalan kita. Nagsumikap ako para maging maayos ang buhay natin. Naging tapat ako sa'yo pero ito ang igaganti mo sa akin? Gusto ko lang naman kausapin siya. Yun lang naman ang dahilan kung bakit ako nakipagkita sa kanya eh. Gusto ko lang malaman kung bakit hindi niya sinasagot yung mga sulat ko noon. Nagkita pala talaga kayo ng kanong yun? Nagpauto ka naman sa mga sinabi niya. Tapos tumihaya ka. Hindi pa ba ako sapat? Gusto mo talaga sa ganung lalaki? Ibang klase ka rin talaga. Anong pinagkaiba mo sa ibang babaeng nagbebenta ng aliw? Sa ginawa mo, mas masahol ka pa sa kanila. May gana ka pang sampalin ako? Ikaw tong nagtaksil? Ikaw tong nangloko sa akin? Hindi ako bayaran, Edward. Eh kung hindi ka bayaran, anong ginawa mo? Di ka bayaran. Alam ko na kung ano ka. Makati ka. Nagpakamot ka sa lalaking yon kahit may asawa ka na. Marumi kang babae. Pinagtaksilan mo ako. Sorry na. Natukso lang ako. Lintik na dahilan yan. Ano? Natukso tapos nagumpugan kayo sa kama? Tapos ayun, nakalunok ka ng bola at lumaki ang tiyan mo. Tapos eto, tingnan mo yung anak mo. Kulay pa lang ng mga mata, kitang-kita na ang pagtataksil mo sa akin. Anong klase kang asawa? Oo na, mali na ako. Mali ang ginawa ko. Akala ko kasi pinigilan ko naman ang sarili ko eh. Hindi ko alam kung bakit pumayag pa rin ako makipagsiping sa kanya pero matapos namin ginawa yun sabi ko sa kanya na yun na talagang huli namin pagkikita dahil may asawa na ako. Dahil ayoko magkasala pa. Isang beses nyo lang ginawa tapos nakabuo agad. Ang talas pala ng anong yun. Eh di doon ka na. Grabe naman yung matras mo na yan. Gusto talagang magpalahi. Gusto mo palakpakan kita, Desa? Magtatawag ako ng mga kapitbahay para pumalakpak kami sa ginawa ninyo. Edward. Saka isang beses o maraming beses man yan, nagkasala ka. Nagtaksil ka at yung anak mong yan
ang ebidensya ng pagtataksil mo sa akin. Edward, patawad. Ang sakit, Desa. Hindi mo alam kung gaano kasakit. Hindi kita masisisi kung galit ka. Siguro nga, maghiwalay na lang tayo. Hindi akong babae para sa'yo. Ano? Kasi nga ang bait-bait mo sa akin eh. Ginawa mong lahat para sa akin pero itong sinukli ko. Ayoko naman na magsama tayo at araw-araw mo ipapamukha sa akin ang nagawa ko. Ayoko na araw-araw na makikita mong anak ko sa pagkakasala. Kaya siguro, maghiwalay na lang tayo. Hindi! Hindi tayo pwede maghiwalay. Pero, nagkasala ako sa'yo. Nagtaksil ako. Sandali! Huwag tayo magpadalos-dalos. Hindi ko rin kayang mawala ka. Eh anong gagawin ko? Wala na akong mukhang ihaharap sa'yo at sa pamilya mo. Tsak na magiging pulutan tayo ng mga chismis ng kapitbahay. Teka lang, may nakaalam ba na nagkita kayo ng kanuna yon? Yung kapatid ko, siya lang ang may alam. Ayaw ko maghiwalay tayo. Basta ipangako mo sa akin na hindi ka nagagawa pa ng bagay na ikakasama at ikakasira ng relasyon natin. Han? Mahal mo naman ako, hindi ba? Oo naman, mahal kita. Kalimutan na natin ang lahat. Hindi ko kayang mawala ka sa piling ko. Pero, paano ang bata? Paano ang itsura niya? Pwedeng sabihin nating pinaglihim mo siya sa biren sa simbahan. Parati ka namang nasa simbahan eh. Ano? Yan ang sasabihin natin. Anak ko yung batang iniluwal mo. Ako ang ama, pero ipinaglihim mo siya sa mga santo. Kaya naging ganun ang itsura ng anak natin. Nagulat ako sa mga pahayag ni Edward ng gabing yon, Papa Dudut. Mahal na mahal ako ng asawa kong si Edward pero nasaktan ko siya ng todo dahil sa isang katotohanan na hindi ko na kayang itago. Masakit kay Edward na malaman na iba ang ama ng anak namin. Ramdam na ramdam ko ang sakit at pighati niya sa tuwing tinitingnan niya ang aming anak. Wala akong magawa kundi ang umiyak at tumingin ng tawad sa kanya, Papa Dudut. Hindi ko rin kayang saktan si Edward ng tuluyan lalo na't alam kong mahal na mahal niya ako. Kahit pa masakit para sa kanyang nangyari ay sinabi niyang hindi niya ako kayang iwanan. Matapos nga ang pag-uusap na yon ay hindi na niya ako sinumbatan pa. Hindi niya ako tinulak palayo. Pero alam kong bawat araw na kasama niya ako ay isang mabigat na laban yon para sa kanya. Sa kabila ng lahat ay naaawa ko kay Edward. Alam kong hindi niya deserve ang ginawa kong pagtataksil. Kaya naging mabuting asawa ko sa kanya at kinalimutan ko na ng tuluyan na may isang Stephen akong minahal. At para sa aming dalawa ni Edward, ang anak ko ay galing sa dugot laman namin ni Edward. At pinaglihi ko lamang ang bata sa mga birhen na nakikita ko sa simbahan. Siguro ay nakuha ni Edward ang ideya na ito noong pinag-aaralan niya sa high school yung tungkol kay Maria Clara sa libro ni Dr. Jose Rizal. Ibang klase ang pagmamahal ni Edward. Walang katumbas ang paglimot niya sa mga kasalanan ko at pagpatuloy sa pag-ibig na kanyang ibinigay sa akin ng mga panahon na kahit nasasaktan siya ay patuloy pa rin siya sa pagmamahal, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, si Edward po ay hindi lamang asawa ko. Naging tagapagligtas ko siya sa pinakamadilim na bahagi ng buhay ko. Sa kabila ng pagkakamali ko ay tinanggap niya ang lahat. Siya ang tumayong ama kay Scarlett kahit alam niyang hindi niya ito dugo. Hindi niya kailanman itinuring na hadlang ang katotohanan yon. Sa halip ay niyakap niya si Scarlett na parabang siya mismo ang nagbigay buhay sa kanya. Hindi ko kayang sukatin ang laki ng sakripisyo ni Edward para sa amin. Napakabuti niyang tao at kahit gaano kasakit ang nagawa ko, pinili niyang manatili para maging asawa ko at ama ni Scarlett. Hindi na namin pinag-usapan pa ang tungkol sa aking pagkakamali. Hindi dahil sa pag-iwas kundi dahil mas pinili naming ituon ang panahon at lakas namin sa mga bagay na mas mahalaga. Sa pag-aalaga kay Scarlett at sa muling pagbuo ng aming pamilya
ang sentro ng aming mga oras. Sa kabila ng mga bulong-bulungan ng mga kapitbahay sa tunay na ama ni Scarlett ay hindi nagpatinag si Edward. Pinangalandakan niya sa lahat na anak niya si Scarlett at pinagbantaan pa. Nakakasuhan ang mga nagsasabing hindi niya anak si Scarlett. Matapos ang ilang taon ay nagkaanak din kami ni Edward. Nakita kong masaya siya at pantay ang tingin niya sa mga anak ko. Kaya naman sa aspetong yun ay sobrang nagpapasalamat ako kay Edward. Pero habang lumalaki si Scarlett at nagkakaisip, ay hindi maiwasan na magtanong ito sa kanyang itsura. At gaya nga ng sinabi ni Edward ay pinaniwala namin ang bata na pinaglihi ko siya sa birhen at kami naman ni Edward ay hindi na namin pa napag-usapan ang tungkol sa pangangaliwa ko noon at ang tungkol kay Stephen, Papa Dudut. Scarlett, anong nangyayari sa'yo? Bakit ka umiiyak? Ma? Anak niyo po ba talaga ako? Bakit mo naman natanong yan? Oo, anak kita. Syempre naman. Hindi niyo po ba ako napulot sa basurahan? Ay, ikaw talagang bata ka. May maganda bang bata na iniwan lang sa basurahan? Hindi kita napulot sa basurahan, anak. Galing ka sa tummy ni Mama. Anak ka namin ng papa mo. Kaya tumahang ka na, okay? Pero sabi ng mga kalaro ko, hindi daw ako Pinoy. Kaya hindi niyo ako anak. Sino ba yung mga kalaro mo na yan para masabihan ko na mali ang sinasabi nila? Tsaka, huwag ka nang makipaglaro sa kanila. Sa mga bunsong kapatid mo na lang ikaw makipaglaro. Ha? Sila dapat ang kalaro mo. Ang gusto ko, girls ang kalaro ko, Ma. Sabihan ko ang pinsan mong si Meryl na pumunta dito sa bahay para makipaglaro sa'yo, ha? Bibili kita ng panibagong manika, okay? Sige po, Ma. Kaya tumahan ka na. Ikaw talaga, nagpapapaniwala ka sa mga yun. Mama, may iba pa po silang sinasabi. Parati nga nila akong tinutukso talaga. Ano na naman? Ang sabi nila, Amerikana daw ako. Blue daw kasi yung mata ko eh. Tsaka ang puti-puti ko. Naku, naiinggit lang yung mga yun sa'yo kasi you're a princess. Ganyan kaya kulay ng mga mata ng mga manika, di ba? Alam mo, may kukwento ko sa'yo kung bakit ganyan ka kaganda. Gusto mo bang marinig? Opo, Ma. Halika rito. Dito ka sa tabi ko. Gusto kong niyayakap ang baby ko kapag nagkukwento ako eh. Alam mo anak, mahal na mahal ko ang papa mo. Kaya pinakasalan ko siya. Nakita mo yung picture na nakasabit sa baba? Yung puti po ang damit ninyo na parang Reyna po? Tama! Yon ang pinakamasayang araw ko para akong Reyna at yung papa mo naman ang hari. Tapos syempre, nagdasal talaga ako noon para biyayaan ako ng magandang anak. At doon nga ako nagdasal sa birhen hanggang sa nabuntis ako. Dito ka sa tiyan ko. Parang yung baby brother ko nung nasa tiyan mo pa po siya? Ganun na nga. At habang pinagbubuntis kita, parati kong tinitingnan yung mga birhen sa simbahan. Ang gaganda nila, ang puputi at ang pupungay ng mga mata. Doon kita pinaglihi, kaya nang lumabas ka sa tiyan ko, sabi ko, parang birhen ng baby girl ko. Kaya pala ako ganito, Ma. Sa inyo talaga ako galing? Siyempre, dito ka sa tummy ni Mama. Naniniwala ka na ba? Opo, Ma. Naku, parang ang seryoso ng mag-ina ko ah. Ano bang pinag-uusapan yung dalawa? Papa, kinuwento ni Mama na pinaglihi daw po ako sa santo. Kaya ganito po yung itsura ko. Oo anak ko. Kaya ang ganda-ganda mo. Pakis nga ako sa baby ko. Naku, maganda ka nga baby. Pero amoy araw ka naman. Maghapon ka bang naglaro? Opo. Naku, kailangan mo nang maligo baby. Sige na, maligo ka na. Big girl ka na, di ba? Sige na, baka mahilo pa si Papa sa amoy mo. Sige po, Papa, maliligo na ako.
Natatakot talaga ako na kung lalaki na si Scarlett, hindi na siya maniniwala sa kwento natin. Han, pwede bang huwag ka na mag-isip ng ganyan? Nandito ako. Sasabihin ko sa kanya na ako talaga ang ama niya at pinaglihim mo nga siya sa santo. Tapos ang kwento. Oh, bakit ka naman umiiyak? Salamat sa pagmamahal, Edward. Salamat sa lahat. Ako dapat ang magpasalamat dahil minahal mo rin ako at hinayaan mo akong maging ama sa anak mo. Mahal kita, Han. Mahal na mahal din kita, Han. Mula sa araw na isinilang ko si Scarlett ay nangako ako na ibibigay ko ang lahat para sa kanya. Pagmamahal, proteksyon at isang magandang kinabukasan. Walang pag-aalinlangan na ibinigay din yon ni Edward sa kanya kahit alam nitong hindi niya kadugo si Scarlett. Simula pa na umalit si Scarlett, si Edward na ang tumayong ama niya. Ginawa niyang lahat para mahalin at alagaan si Scarlett na parang tunay niyang anak. Lumaki si Scarlett na hindi nalaman ang katotohanan. Papadudot sa bawat gabi na iniisip ko kung aaminin ko ang totoo sa kanya ay umiiyak ako. Mahal na mahal ko ang anak ko at hindi ko kayang masaktan siya. Pero alam kong kailangang mangibabaw ang katotohanan. Kaya nung naging 18 years old na siya ay naisip ko na hindi ko na kayang itago pa ang lahat. Dumating na ang araw na kinakatakutan ko. Ang araw na kailangang sabihin ko sa kanya ang lahat-lahat. Sa loob ng 18 years, binabangungot ako sa bawat gabi. Iniisip ko kung paano niya tatanggapin ang katotohanan. At eto na nga ang bangungot na yon, Papa Dudut. Nakita ko ang galit sa mukha ng anak ko noong hinarap niya ako para sa katotohanan. Parang gusto ko na lamang na lamunin ako ng lupa dahil nadudurog ang puso ko habang nakikita ko ang sakit sa mga mata niya. Pero naisipan ko rin na mas mabuti ng pakawala ng kasinungalingang matagal kong tinatago. Alam kong sa dulo ay kailangang maging buo ang pagkakakilala niya sa kanyang sarili. Karapatan niya yon kaya hinarap ko si Scarlett ng buong tapang. Kahit nanginginig ang boses ko at sinabi ko sa kanya na siya ang isa sa mga pinakamahalagang tao sa buhay ko. At lahat ng ginawa ko ay para sa kanya, Papa Dudut. Niyakap ko siya kahit ramdam kong lumayo ang loob niya sa akin ng mga oras na yon. Years old na ako. Hindi na ako bata. Sino ba talaga ang tatay ko? Sino? Scarlett, anak. Nung bata pa ako, naging usap-usapan na hindi ako anak ni Papa dahil nga mukha akong anak ng isang kano. Maraming beses kitang tinanong at maraming beses mo rin akong sinagot na pinaglihim mo lang ako sa santo. Ma, hindi ba kayo kinikilabutan sa ginagawa niyong pagsisinungaling? Sabihin niyo sa akin ang totoo. Amerikano nga bang tatay ko, Ma? Scarlett, ang mahalaga, mahal ka namin ng Papa Edward mo. Ibig sabihin, totoo nga. Anak. Ma, 18 years niyo ako niloloko. Kailangan ko kasing… Anong kasinungalingan pa ang sasabihin mo, Ma? Gusto ko lang marinig mula sana sa inyo yung totoo eh. Pero hanggang ngayon, ayaw niyo pa rin sabihin. Umamin na si Tia Magda. May kasintahan ka daw na isang Amerikano. At yun yung nakabuntis sa'yo. Siya yung ama ko. Pero, ang ipinagtataka ko lang, mag-asawa na kayo ni Papa nun, di ba? Ibig sabihin, nangaliwa kayo? Ako yung bunga ng pagtataksil nyo kay Papa. At saka, nagpakamartir si Papa. Inako niya ako at itinuring na tunay niyang anak. Anak, sorry. Sorry. Bakit niyo tinago sa akin yun? Totoo ang nalaman mo. Anak kita sa isang Amerikano, si Stephen. Nagmamahalan kami pero nung bumalik siya sa Amerika, hindi na siya sumulat sa akin. Hindi ko alam kung ano nangyari. Dumating sa buhay ko ang papa mo, minahal niya ako at doon
Nagpakasal kami. Pero dumating si Stephen, nagkita kami. Maling nakipagkita pa ako sa kanya. Parang bumalik yung dati eh. Akala ko hindi ako mabubuntis kasi isang beses lang namin ginawa yun. Pero nabuntis niya ako. Nabuo ka namin. Ma, bakit mo nagawa yun? Gusto ko nang makipaghiwalay sa papa mo noon. Kasi isang pagtataksil lang ginawa ko pero tinanggap niya ako. Tinanggap niya tayo. At para sa kanya, galing ka sa dugot laman niya, anak ka ng Papa Edward mo. Han? Scarlett, anak? Oh, bakit kayo nag-iiyakan? Pa, alam ko na po yung totoo. Alam ko nang hindi niyo po ko tunay na anak. Alam kong hindi ako pinaglihis sa mga santo. Kasi anak ako ng isang kano. Hindi! Anak kita, Scarlett! Anak ka namin ng mama mo! Tama na! Mga sinungaling kayo! Scarlett! Scarlett! Hayaan mo muna yung bata. Paano kung may mangyari sa kanyahan? Masakit para sa anak natin na nalaman niya ang totoo. Hayaan na muna natin siya. Babalik din yun. Pero paano kung hindi na siya bumalik, Edward? Paano kung tuluyan na siyang magalit sa akin? Hindi ko alam kung kaya ko yun. Nakita mo naman kung paano niya ako tingnan kanina, di ba? Puno siya ng galit. Han, makinig ka. Hindi ba dati, galit na galit ako nung una kong nalaman ng totoo? Pero napatawad kita. Hindi naging madali pero nagawa ko. Alam kong kaya rin niya ni Scarlett. Kailangan lang niya ng panahon. Alam kong totoo yan, Han. Pero ibang sakit ang makita ang anak mong nasasaktan eh. Para bang hinugot yung bahagi ng puso ko. Mahal na mahal ko siya. Lahat ng ginawa ko para sa kanya pero ngayon, parang hindi niya yun naramdaman. Hindi yan. Ramdam niya yun. Ngayon, maaaring galit siya. Nalilito. Pero kilala ko si Scarlett. May puso yan. Tulad ng sayo. Mahal na mahal ka niya. Kahit nasaktan siya ngayon, mapapatawad ka niya. Ito talagang kinatatakutan ko, Edward. Dumating na. Lahat ng taon na tiniis ko ang takot at pangamba, parang wala na akong natira para sa sarili ko. Pero eto na nga, wala na akong tinatago. At yan ang mahalaga. Wala ka nang itatago. Wala ka nang bigat na dinadala. Han, ginawa mo na ang tama. At sa dulo, makikita rin ni Scarlett yan. Han, taan na. Han, ano kung mas piliin niyang lumayo? Edward, hindi ko kaya. Hindi mangyayari yan. Kung napatawad kita, kaya rin niyang gawin yun. Ngayon, hayaan mo munang lumipas ang galit niya. Ibigay mo sa kanya ang panahon para humupa ang emosyon niya. Sana nga, Edward. Sana nga. Tandaan mo, mahal na mahal ka ng anak mo. Tuluyang lumaya si Scarlett sa bahay, Papa Dudut. Napakasakit sa akin bilang isang ina na makita ang anak kong nagdadala ng bigat sa kanyang puso dahil sa katotohanang hindi niya matanggap. Ang sekreto na matagal ko nang tinatago ay parang bomba na sumabog sa pagitan naming mag-ina, Papa Dudut. Parang nawasak ulit ang pagkatao ko at bumalik ang mga alaala ng panahong nagpakatanga ako. Sa pag-asang mahal talaga ako ni Stephen. Hindi ko inakalang ang lalaking yon nang siyang magmamarka ng dugong kano sa anak kong si Scarlett. Hindi ko alam kung saan siya nagpunta, Papa Dudut. Sinubukan ko siyang tawagan. Ngunit hindi niya sinasagot ang cellphone niya. Napakaraming tanong ang gumugulo sa isipan ko. Mali ba ang desisyon kong aminin sa kanya ang katotohanan? Wala akong ibang hangad kundi ang mailapit siya sa katotohanan. Ngunit sa halip na magkaintindihan kami ay parang mas lalo lamang lumayo ang loob niya sa akin. Nang mawala siya ay walang minutong hindi ako nag-aalala sa kanya. Kung nakakain na ba siya, may tinutuluyan ba o kung hindi ba siya inaabuso ng ibang tao. Bilang isang ina, isang matinding bangungot ang pag-alis ni Scarlett, Papa Dudut.
Parang iniwan ako ng liwanag sa buhay ko. Maraming beses kaming naghanap sa kanya pero wala talaga. Masakit ang mawala siya at hindi ko sinusukuan ang pag-asang magkakaayos kami kapag dumating ang araw na magkita kaming muli. Patuloy akong nananalangin na makita siyang muli at maipadama sa kanya ang pagmamahal ko ay walang hanggan. Gusto kong sabihin sa kanya na hindi kailanman naging kasalanan ang kanyang pagkatao. Dahil ang pagdating niya sa buhay ko ay isang blessing na araw-araw ko na pinagpapasalamat sa Diyos. Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, 3 taon akong walang balita sa nag-iisang anak kong babae. Napakasakit nang bigla na lang siyang lumayo. 3 taon ako nagtiis at tinatanong ang sarili, nasaan na kaya siya? Kumakain kaya siya ng maayos? May sakit ba siya? Pero walang sagot, Papa Dudut. Walang sagot. Ni Haniho ay wala akong nahagilap. Hinahanap ko siya sa mga kaibigan niya pero kahit sila ay hindi rin po alam kung nasaan na siya. Parang nawala na ako ng bahagi ng buhay ko na hindi ko alam kung kailan babalik. Hanggang isang araw, Papa Dudut, ay bigla siyang bumalik at nakita ko siya sa pintuan ng bahay namin. Dala ang isang maliit na bag. Agad akong lumapit sa kanya pero may napansin akong kakaiba sa kanya. Hindi lang siya umuwi, Papa Dudut, sapagkat buntis siya. Ang dami kong gustong itanong sa kanya pero hindi ko magawa dahil sa takot kong baka muli siyang mawala. Niyakap ko na lamang siya ng mahigpit at pansin ang takot at hiya sa mga mata niya. Kaya sabi ko sa kanya na kahit anong mangyari, anak ko pa rin siya at mahal na mahal ko siya. Pero hindi ko maiwasang magtanong. Ano kaya mga pinagdaanan niya sa 3 taon na nawala siya? Sino ang ama ng dinadala niya? At bakit hindi niya man lang ako sinabihan, Papa Dudut? Scarlett? Anak! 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 Naupo ka. Ano nangyari sa'yo? Miss na kita. Mama, Oo, nandito lang si mama mo. Huwag ka nang umiyak. Buti umuwi ka. Alalang-alala ako. Ang mga kapatid mo at ang papa mo. Bakit ngayon ka lang umuwi? Ma, I'm sorry po. Anong sorry? Ako dapat ang mag-sorry sa'yo. Patawarin mo ko, anak. Ma, naiintindihan ko na. Pinatawad na po kita. Anak ko, kumain ka na ba? Ha? Ipag-ahanda kita. Ma, may problema po ako. Ano yun, anak? Ano bang problema mo? Ma, buntis ako. Ano? Hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Matulungan mo ako, Ma. Sinong nakabuntis sa'yo? Kailangan kanyang pakasalan. Ma, hindi pwede. Anong hindi pwede? Binuntis ka niya, anak. Dapat kanyang panagutan. Ma, kasi may asawa siya. Ano? Ma, hindi ko naman alam na may asawa na pala siya eh. Ginawa niya akong kabit na hindi ko alam. Napakatanga ko. Napakatanga ko. Tanga-tanga ko talaga. Anak, Ma, gusto ko po sanang ipalaglag na lang itong dinadala ko. Scarlett, hindi. Hindi ako papayag, anak. Wag na wag mong ipapalaglag ang bata. Walang kasalanan ng bata para pagkaitan mo siyang mabuhay, anak. Alam mo,
Kung nalaman ko lang na ang pinagbubuntis ko ay hindi dugo ni Edward, pwede kong ipalaglag ang bata. Pero naisip ko, walang kasalanan ng bata sa tiyan ko. Wala kang kasalanan. Kailangan mong makita ang mundo, kaya kailangan ding makita ng magiging apo ko ang mundo, anak. Ma, nagkamali ako. Wala kang kasalanan, anak. Umibig ka lang sa lalaking hindi karapat-dapat. Anak, maraming taon na bumabagabag sa akin ang ginawa ko kahit pinatawad na ako ng Papa Edward mo. Hindi madali, pero alam kong kakayanin mo. Kalimutan mo ng lalaking yon, mag-umpisa ka kasama ang anak mo, ang apo ko. Okay lang po sa inyo na wala akong asawa? Na magiging laman tayo ng chismis ng mga kapitbahay? Wala akong pakialam sa sasabihin nila. Ang importante, maipanganak mong anghel na yan at ipadama natin sa kanyang pagmamahal. Okay? Opo, Ma. Salamat. Salamat po sa pagmamahal ninyo sa akin. Ganyan talaga ang isang ina. Mararanasan mo na rin kung paano magmahal ang isang ina. Itatago ko rin po ba sa kanya ang totoo? Na ang ama niya ay may ibang pamilya pala? Nasa sayo yan, anak. Pero siguro kapag kaya na ng isip niya, sabihin mo pa rin ang totoo. Sige po, Ma. Kailangan ko maging totoo sa anak ko. Ma, nasan po pala si Papa? Nasa kwarto. Oh, Ma. Bakit naman ganyan ang mukha niyo? May sakit ang papa mo, Scarlett. Ano po? May cancer siya. Nagpapahinga lang siya ngayon kasi kagagaling lang namin sa chemo niya. Papa! Alam mo, magiging masaya yon kapag makita niyang panganay niyang napakaganda. Ma, gusto ko po makita si Papa. Halika, sigurado akong masusurprise yon kasi nandito ka na. Nang dumating ang araw na bumalik si Scarlett sa bahay namin ay hindi ko mapigilan ang umiyak. Halo-halong emosyon ang bumalot sa akin, Papa Dudut. Masaya ako dahil muli ko siyang nayakap pero may kasamang takot at awa sa puso ko dahil sa kanyang kalagayan. Buntis siya, Papa Dudut, at napakabata pa niya para sa ganitong klase ng sitwasyon. Pero kahit na ganoon ay nangibabaw ang saya dahil alam kong magiging lola na pala ko. At handa akong suportahan si Scarlett sa bawat hakbang ng kanyang pagiging isang ina. Habang unti-unting bumabalik ang sigla sa aming pamilya, isang masakit na katotohanan ang kinaharap namin. Ang asawa kong si Edward ay may cancer. Alam naming limitado na ang oras na meron siya. Sa bawat araw ay isang laban para sa kanya, Papa Dudut. Ramdam ko ang hirap na dinaranas niya. Pero kahit sa gitna ng sakit ay pinipilit niyang maging matatag para sa amin. Masakit makita siyang nagdurusa. Pero nagpapasalamat ako na sa kabila ng lahat ay nariyan pa rin siya bilang haligi ng aming pamilya. Nang makita ni Edward si Scarlett, hindi ko malilimutan ang ngiti sa kanyang mga mata habang hinahawakan niya ang kamay ng aming anak. Mahal na mahal niya si Scarlett at kitang-kita ko ang kanyang pagmamalasakit. Ang tagpong yon ay tila nagbigay ng liwanag sa kabila ng dilim na nararamdaman namin dahil sa kanyang karamdaman. Pagkalipas ng isang taon ay nakita namin ang napakagwapong anak ni Scarlett. Masayang-masaya si Edward na mayakap ang kanyang apo. Pero sa likod ng masayang tagpong yon ang isang bagay na hindi ko po inaasahan. May inamin sa akin si Edward, Papa Dudut, isang lihim na matagal niyang itinago. Ang nalaman kong yon ang tila sumira sa mundo ko na parang lahat ng pinanghawakan ko ay isang kasinungalingan. Hindi ko alam kung paano ito haharapin. Pero isa lang ang sigurado ako. Handa akong gawin ang lahat para sa aming pamilya kahit gaano pa kasakit ang katotohanan, Papa Dudut.
huwag ka nang magsalita. Kailangan mong magpahinga para mapadali ang paggaling mo. Sa palagay ko, hindi na ako gagaling. Huwag kang magsalita ng ganyan. Magkakaapo ka pa. Dapat makarga mo pa sila. Parang hindi ko na kaya yun. Hindi ko na siguro makikita ang magiging apo ko sa kanila. Pwede bang hindi? Kaya mo pa. Masaya na ako na makitang muli si Scarlett. Nandito na siya, kasama mo. Okay na sa akin na makita ko ang una kong apo. Namana niya kagwapuhan ko. Han, huwag kang magsalita ng ganyan. Ang babaw talaga ng luha mo. Ikaw kasi. Han, patawarin mo ako. Patawarin? Para saan? Wala ka namang ginawang masama para ihingi mo ng tawad sa akin na. Sige na, magpahinga ka na. Hindi ko na talaga kayang itago to, Han. Walang araw na hindi ako pinatatahimik ng konsensya ko sa ginawa ko sa'yo. Ano bang pinagsasasabi mo, Han? Malaki kasi ang kasalanan ko sa'yo eh. Nagawa ko yun kasi mahal kita. Han, ano ba yun? Tungkol to kay Stephen. Ano? Anong tungkol sa kanya? Gusto talaga kita. Pero naunahan lang ako ni Stephen sa panliligaw sa'yo. Kaya nung umuwi siya ng Amerika at nang minsang bumisita ako sa post office, nakita ko ang sulat mo. Han, may ginawa ako sa sulat mo. Sorry. Han, anong ginawa mo? Kinuntsaba ko ang kaibigan ko sa post office. Sabi ko, wag na wag niyang ipadala ang sulat mo. At kung may darating mang sulat mula kay Stephen, hindi niya ito ibibigay sa'yo. Ano? Mahal ka ni Stephen. Ginawa ko siyang masama sa iyong mga mata. I'm sorry. Han, bakit? Nagawa ko ang lahat kasi nga mahal kita. Naging madamot ako. Ayaw kitang maging masaya sa kanya. Gusto ko lang na mapasa akin ka. Kaya nung nalaman ko nagkaanak kayo, alam kong dahil yun sa hindi pa rin nawala ang pagmamahalan yung dalawa. Nakokonsensya ako sa araw-araw sa ginawa ko. Tuwing nakikita ko si Scarlett, naalala ko ang ginawa kong pagtutol sa ugnahan niyo ni Stephen. Pero minahal ko si Scarlett na parang tunay kong anak. Hindi ako nagsisinungaling sa pagmamahal at pagtanggap sa kanya. Para sa akin, anak ko si Scarlett. Lahat ng sulat mo at ang sulat ni Stephen. I'm sorry, Han. Lahat daw yun pagkatapos ko mabasa. Sinusunog ko. Han! Sana mapatawad mo ako. Alam kong hindi mo ako madaling mapapatawad dahil sa ginawa ko. Pero Han, mahal na mahal kita. Sandali lang. Ang sakit sa dibdib. Parang hindi ako makahinga. Han, ayoko nang marinig yan. Hindi totoo ang mga sinasabi mo. Han, I'm sorry. Mahal mo ko, kaya tayo nagpakasal sa isa't isa. Kalimutan mo na yan at isipin mong hindi nangyari yung sinasabi mo. Sa pagkakaalam ko, sa naging buhay ko kasama ka at ang mga anak natin, naging mabuti kang asawa sa akin. Naging mabuti kang ama sa mga anak natin. Yun lang ang katotohanan na gusto kong marinig. Tinaguyod mo ang pamilya natin ng maayos, dugot pawis. Hindi man naging perpekto ang pagsasama natin pero alam natin na mahal natin ang isa't isa. May mga pagkakamali tayo. Malaki din ang pagkakamali ko pero kinalimutan mo. Kaya ayokong isipin na nangyari ang sinasabi mo sa akin. Pwede ba? Ma? Pa? Oh, bakit nag-iiyakan kayo? Naaalala lang namin kung paano kami unang naging kami. Alam mo naman. Hay nako, kayo talaga? Nasaan ang apo ko? Nasa kwarto po. Pinatulog ko po muna. Pwede mo bang dalhin dito ang apo ko? Oo naman pa. Scarlett, anak. Mahal na mahal kita at ang anak mo. Pa, mahal na mahal ko rin po kayo. Pakis nga po ako sa papa kong pogi. Mwah! Pagaling ka na kasi pa, para mas lalo kang pumogi. Sandali pa, kunin ko lang si baby. Balik agad ako dito. Salamat, anak.
Han, salamat. Han, ako ang dapat magpasalamat. Salamat sa pagmamahal mo. Mahal na mahal kita. Papadudot, isang masakit na katotohanan ang narinig ko kay Edward at hindi ko kailanman inakala na darating ang araw na malalaman ko na naging faithful pala si Stephen sa akin. Na mahal niya talaga ako at yung huling pagkikita namin, yung paano namin binuo si Scarlett ay puno ng pagmamahalan. Nang aminin ni Edward sa akin ang isang lihim na matagal niyang itinago ay parang sumabog ang lahat ng paniniwala ko sa kanya. Masakit, Papadudot, sobrang sakit na halos hindi ko na alam kung paano ko haharapin ang kinabukasan. Ngunit sa kabila ng lahat ng sakit ay pinilit kong magpakatatag, hindi lang para sa sarili ko kundi para sa aming pamilya. Wala na akong magagawa kundi ang tanggapin ang kapalaran at hindi ko kayang talikuran ang aming mga anak. Lalo na si Scarlett. Sa kabila ng pagkasira ng tiwala ko kay Edward, alam kong kahit papaano ay naging mabuti siyang ama sa mga anak namin. Sa bawat sandaling nakikita ko siyang nagbibigay ng pagmamahal at suporta sa kanila ay parang binuon niya ulit ang tiwala ko sa kanya. Naintindihan ko kung bakit niya ginawa yon, lalo na tuwing nakikita ko kung paano niya itinuring si Scarlett bilang isang anak. Kahit na hindi niya tunay na anak ay hindi mo mararamdaman ang pagkakaiba. At sa kabila ng lahat ng aming problema ay ipinakita niyang mahalaga sa kanya ang pamilya. Pero hindi rin maaalis sa isipan ko na paano kaya kung hindi ginawa ni Edward yung pagsunog ng mga sulat namin ni Stephen. Siguro ay kami pa rin ni Stephen hanggang sa ngayon. Siguro ay nasa Amerika na rin ako at isa ko sa mga babaeng may asawang afam, pero wala na. Yon ang sabi ko sa sarili ko. Hindi ko inaasahan na matapos ang maraming taon ay nagkita ulit kami ni Stephen. Pareho na kaming senior nang magkita kami. Nakausap kasi siya ni Scarlett, may sarili na siyang pamilya. Sa aming pagkikita ay parang walang nagbago. Maliban na lamang sa edad at itsura namin. Matatanda na kami at hindi na niya nakita pa si Edward dahil namatay na ito. At hindi ko na rin sinabi sa kanya ang ginawa ni Edward sa mga sulat namin. Hindi man kami nagkatuluyan ay malaking bagay na rin na nagkaroon kami ng anak. Binigyan niya ako ng isang dugong afam na anak. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Dessa. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. In Mega Manila, 97.1. Forever! Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang anumang naputol kahit magkahiwalay ay masasabing iisa pa rin. Yan ang sinasabi tungkol sa magkakapatid. Magkakaputol o sa pinaikling salita ay mag-utol. Hindi man daw literal na magkakadugtong ay iisa pa rin ang pinanggalingan. Ang ating mapapakinggan ngayon ay kwento ng mag-utol. Pero naging mag-utol sila sa kakaibang paraan. Ang kwentong ito ay mula sa kabarangay nating si Deo na isang asawa at isang ama. Samahan natin siya sa pangyayaring ito ng kanyang buhay at pamilya. Makikilala din natin sina Ruth, ang kanyang asawa at ang kanilang anak na si Eli. Nasa kwento din ang mga importanteng tao sa kwentong ito. Ang mag-inang sina Luna at ang kanyang anak na si Eman. Kung anong kwentong pag-ibig ang ating maririnig ay malalaman natin habang lumalaon ang ating storya. Pero komplikado ito dahil may mga batang kasama sa mga problemang pagdadaanan nila. Halina at samahan si Deo at ang kanyang pamilya sa kanyang kwentong 10 taon nang nananahimik.
hanggang sa lumabas ang pinakatatagong lihim nito. Ang kwentong ito ay siguradong kapupulutan ng aral tungkol sa relasyon ng pamilya, lalo na sa relasyon ng mga magulang at mga anak dito sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, ako po si Deo, 50 years old. Ang aking pong ikukwento ay nangyari 25 years ago. Pero bago po yon ay hayaan niyo po munang simulan ko ito noong nasa ibang bansa pa kami ng aking asawang si Ruth. Pilipino din po siya at pareho po kaming nasa 25 years old noong mabuntis siya at nagkaanak po kami ng isang lalaki. Pareho po kaming nagtatrabaho sa isang ospital noon kaya malaki ang discount namin noong nanganak siya sa parehong ospital. Alagang-alaga pa siya dahil lahat ng nasa ospital na yon ay kilala namin at kilala kami. Kahit anong nasyon pa sila, Papa Dudut. Taga-iba't ibang bansa po kasi ang nagtatrabaho doon. Pero noong panahon na yon ng mga anak si Ruth ay kinausap kami ng mga kasamahan namin na nurse na parang may problema ang bata. Parang hindi daw masyadong gumagalaw ang mga binti nito. Natakot si Ruth noon. Pero hanggang sa makalabas kami ng ospital ay wala namang naging problema sa bata. Malusog po siya at normal. Pagkalipas po ang isang taon ay natapos na po ang kontrata namin kaya umuwi na muli kami ng Pilipinas. 9 na taon na kami sa Pilipinas mula noon kaya kami po ni Ruth ay magpo-40 na noon. At ang anak namin na si Elijah ay nasa 10 taong gulang na. Eli po ang tawag namin kay Elijah. Pagka-uwi namin ay nagtayo na lamang kami ng negosyo. Ako ay nag-buy and sell ng mga kotse at si Ruth naman ay sa real estate. Pareho naman po kaming busy pero palagi po akong may oras sa anak namin. Hindi ko po maintindihan si Ruth kung bakit napakalimitado ng oras niya sa bahay. At lalo na kay Eli. Kaya pinupunan ko na lamang po ang lahat para sa kanya. Dahil siguro sa pangungulila sa pagmamahal. Nang isang ina ay naging close si Eli kay Luna. Siya ang nanay ng kanyang best friend at kaklase na si Eman. 10 taon din po si Eman noong mga panahon na yon. Single mother si Luna at maaga po siyang nagkaanak. Sa edad na 17 noong nasa Canada pa sila. Pero maaga din po siyang nabiyuda nang namatay ang asawa niya noong 2 taon pa lamang si Eman. Kaya halos hindi na nito nakilala ang tatay niya. Kaya naman ang bata ay ako naman ang itinuring na tatay. Ang tawag sa akin ni Eman ay daddy at ang tawag ni Eli kay Luna ay mommy. Mabuti na lamang ay nandun si Luna kaya hindi nagiging malungkot ang anak ko. Dahil sa hindi pagbibigay oras sa kanya ng asawa ko. Si Luna ang parang sumasalo ng responsibilidad na hindi nagagawa ng asawa ko. Pero ganun pa man, Papa Dudut, ay lagi ko pa ding sinasabi sa anak ko na mahalin ang mama niya at huwag magagalit dito. Bilang pagbawi po kay Luna ay ako naman ang nagpapakaama sa anak niyang si Eman. O anak, good morning. Good morning po. Wala na ba mas lalamya pa sa pagbati mo? Sorry po. Good morning po, Papa. Bakit ba ang tamlay mo? Hindi ba maganda ang pakiramdam mo? Anong nararamdaman mo? Halika, punta tayo sa doktor. Okay lang po ako, Papa. Kung okay ka ngayon, ano kaya itsura mo pag hindi ka okay? Papa naman eh. Ano bang problema anak? Sa school ba? Hindi po. May nakaaway ka ba? Wala po. Bakit ka matamlay? Wala po. Anak, ako to. Si Papa to. Nagsesekreto ka na kay Papa? Kasi po. Kasi ano? Wag na lang po. Ang mama mo ba? Papa, bakit po siya ganun? Napagalitan ka ba ng mama mo? Hindi po. Anong ginawa ng mama mo? Wala po. O wala pala bakit malungkot ka? Papa, wala po siyang ginawa. Kasi hindi na naman po niya ako pinansin. Ay, anak,
Napag-usapan na natin yan, di ba? Opo. Masyado lang maraming inaasikaso ang mama mo. Bakit po ganon? Ba't ganun ang alin? Si Mami Luna po ang dami ding ginagawa. Nagtatrabaho siya sa umaga. Sa tanghali po nagtitinda siya. Tapos sa gabi nananahi pa siya. Pero kahit kailan hindi niya nakakalimutan si Eman. Anak, kasi Kasi po ano? Kasi iba-iba ang tao. Ibang tao po ba ako kay Mama? Hindi anak. Masyado kasing nakatuon ang atensyon ng mama mo sa ginagawa niya. Pero alam ko na ang ginagawa niya ay para sa'yo rin naman. Halos hindi na po siya umuuwi dito. Lagi kasi silang may out of town. Pero pag nandito siya, parang wala pa din naman siya. Pag kinausap ko, parang ako naman ang wala. Parang hindi niya po ako nakikita. Anak, pagpasensya mo ng mama mo. Minsan po iniisip ko, sana pagalitan na lang po niya ako. At least po pag nagagalit siya, nararamdaman kong napapansin niya po ako at saka po nakikita niya ako. Pagpasensya mo ng mama mo. Nandito naman ako palagi, di ba? Opo, Papa. O kaya smile ka na. Dahil wala kang pasok ngayon, gusto mo pasyal tayo? Wag na po, Papa. Dito na lang po tayo. Tara na. Sunduin natin si Eman at ang Mami Luna mo. Po? Sige po. Saan po ba tayo pupunta? Ikaw mag-decide. Punta tayo kahit saan. Pero baka po may plano na po sila ni Eman. Walang plano sila Eman at Mami Luna mo. Paano niyo po nalaman? Nag-usap na kami ng Mami Luna mo. Sinabi ko na sa kanya ang plano. Kailan po? Kanina lang. Sasabihin ko sana sa'yo kaso ang lungkot mo. Pasensya ka na po sa akin, Papa, ha? Oh, bakit naman? Kasi ang dami ko pong angal tungkol kay Mama eh. Naiintindihan ko yun. Natural lang ang nararamdaman mo. Pero huwag ka magagalit sa mama mo ha. Opo, hindi po, Papa. Di bale, mamaya naman makikita mo ng isa mo pang mami at ang kakambal mo. Magkamukha po ba kami ni Eman? Parang nagiging magkamukha na nga kayo. Kasi lagi kayo magkasama eh. Para talaga kayo mag-utol. Parang kaputol ng pusod mo si Eman. Napansin ko po, sobrang parang iisa lang po kami ni Eman. Kaya nga para makita mo na siya, maligo ka na at magbihis para makaalis na tayo. Okay po, Papa. Papa Dudut, parang nakalimutan ng anak ko ang lungkot na nararamdaman niya sa hindi pagpansin sa kanya ng mama niya. Sa pasyalan ay masayang-masaya siya pati na ang best friend niyang si Eman. Kami po ni Luna ang laging magkasabay kasi mas gusto ni Eli na siya ang magtutulak ng wheelchair ni Eman. Siya nga po pala. Si Eman ay hindi po nakakalakad mula noong ipanganak siya. Pero ganun pa man ay hindi siya itinuring ni Eli na may kakulangan. Kaya masayang-masaya kami kapag magkakasama dahil naibibigay namin sa isa't isa ang mga kulang sa buhay namin. Si Eli ay nagkaroon ng nanay sa pamamagitan ni Luna at kapatid naman sa pamamagitan naman ni Eman. Si Eman naman po ay nawala ng tatay, bata pa ay hindi na rin nangulila dahil nga po sa ako ang itinuring niyang tatay. Ayaw ko man pong sabihin pero si Luna din po ang pumupuno ng atensyon na hindi na ibibigay ng asawa ko. At siguro po ay masaya din siya dahil naibibigay ko naman sa anak niya ang wala sa kanya. Pero nang makauwi kami ay kinausap ko kaagad ang asawa kong si Ruth tungkol sa trato niya kay Eli. Papa Dudut, imbes na intindihin niya ang mga sinabi ko ay minasama niya. Huwag ko raw questionin ang paraan niya ng pagpapalaki kay Eli. Dahil sa sinabi niyang yon ay hindi ko na rin napigilan ang sarili ko na sabihin sa kanya na parang wala nang kwenta ang pagiging nanay niya. Ang mga hayop nga ay poproteksyonan at aalagaan ang mga anak nila. Dapat mas lalo siya dahil tao siya. Para ako nagsalita sa hangin, Papa Dudut, dahil walang sabi ay nagbihis uli si Ruth at umalis. Ayokong mag-away kami at ayokong madinig ni Eli na nag-aaway kami kaya pinigilan ko ang sarili ko at halos maiyak na lamang para sa anak ko. Papa, nandito na po kami! Luna, salamat sa pagsundo kay Eli ha. Ano ba? Bukas ikaw naman na maghahatid at magsusundo. Salitan lang naman tayo, di ba? Oo nga, pero salamat pa rin.
Hindi ibang tao si Eli sa akin. Alam ko, kaya nga mahal ka niya eh. Nandyan ba si Ruth? Oo nga, Papa. Nandiyan ba si Mama? Wala pa anak. Sige po, mamaya ako na lang po sasabihin sa kanya. Magbibihis po muna ako. Punta po muna ako sa kwarto ko. Anong sasabihin nun? Naku, kanina pa excited yon. First basketball game nila sa Lunes. Ha? Hindi ba yung sports fest nila sa Miyerkules pa simula? Inurong nila para 1 linggo daw yung event. Ang sasaya kasi ng mga bata. Naku, kailangan pala namin mag-practice ngayong weekend. Oo, alam mo ba na si Eli ang pinakamagaling sa team nila? Talaga? Oo, sikat siya sa school. Well, hindi naman kasi imposible. Kasi akong tatay niya. Naku, alis na nga ako. Naghihintay si Eman sa sasakyan. Teka, yung laban ni Emma sa chess kailan? Sa Miyerkules pa. Kaya nga excited din si Eman kasi mag-cheer daw siya kay Eli. Nakakatuwa mga bata. Para talaga sila magkapatid. Sinabi mo pa. O sige, aalis na ako. Ikis mo na lang ako kay Eman ha? Matutuwa yon. Sige na. Bye. Ingat sa pagdadrive ha? Okay, salamat. Bye! Papa! Teka, parang ang saya ng anak ko ah. Opo. Hulaan ko. Sige po. May girlfriend ka na no? Papa naman eh. Uy, tumatawa. Ibig sabihin mag-asawa. Papa naman nakakainis. Uy, napipikon. Ayoko na nga pong sabihin. Ang piko naman ng poging anak ko. Halika nga. Payakap si Papa. Amoy pawis ang anak ko. Papa naman eh. Hulaan ko. Nag-basketball ka no? Opo. Sino panalo? Kami po. Pero practice pa lang naman po yun. Sa Lunes pa po umpisa ng totoong basketball game. Ha? Hindi ko alam yan ha. Buti nasabi mo. Si Papa naman ang loloko. Alam ko naman na alam mo na kasi sinabi na ni Mami Luna eh. Wala ha. Wala siyang sinasabi. Hay naku Papa, halata ka talaga magsinungaling. Binibiro lang kita. Excited na kasi ako sa laro mo. Ako din po Papa. Biyernes na bukas. Kaya sa Sabado, mag-practice tayo ha. Opo. Kailangan maituro ko sa iyo mga tinuro ng lolo mo sa akin. Nag-basketball din po kayo ni Lolo dati? Hindi. Pero tinuruan niya po kayo? Oo, tinuro niya yung TV. Sabi niya manood ako ng basketball para matuto ko. Nakakainis naman si Papa eh. Pinapasaya lang kita. Masaya po ako Papa. Pero anak, lagi mong tandaan ha, ang basketball ay laro lang. Dapat manalo o matalo, huwag mong dadamdamin. Ganun talaga sa laro. May nananalo, may natatalo. Opo. Pero siyempre lahat na paghahandaan. Kaya kailangan natin mag-practice. Opo, sasabihan ko po si Mama para po makanood po siya sa Lunes. Papadudot nang sabihin ng anak ko na yayayain niya ang mama niya para manood ng basketball game niya ay parang nanigas ang pangako at hindi alam ang sasabihin. Ayokong sabihin na huwag na lang dahil parang sinasabi ko na rin sa kanya na walang pakialam ang nanay niya sa kanya. Pero kung sasabihin ko naman na yayayain niya ang mama niya ay parang binigyan ko na naman ng maling pag-asa ang bata. Naiipit ako papadudot dahil alam ko naman ang kalalabasan noon. Pero naisip ko din na bakit ko ba pangungunahan ang lahat. Baka naman na maging okay si Ruth. Baka umuo siya at maging masaya sa achievement ng anak niya. Kaya yun na nga po ang ginawa ko. Hinayaan ko na kung ano ang gustong gawin ng anak ko. Hanggang sa nakuha niya ang pagkakataon nang dumating si Ruth kinagabihan. Masayang masaya si Eli na sumalubong sa mama niya. Pero para siyang multo na hindi nakita. Mabuti pa nga siguro ang multo nararamdaman. Pero si Eli ay wala ni isa doon dahil hindi man lang siya pinansin ng mama niya. Pero buo ang pag-asa ng anak ko kaya nang makita niyang nakaupo ang mama niya ay sa kanya ito muling nilapitan para imbitahan sa kanyang nalalapit na laro. Hindi tulad ng madalas na gawin ni Ruth ay iba ang ginawa niya noong pagkakataon na yon. Pinansin niya si Eli pero hindi pa rin para kausapin, kundi para pagalitan. Sinabi pa nito na kung bubwisitin lamang siya ay huwag siyang tawaging mama.
Napahiya si Eli. Kitang-kita ko sa mukha niya. Hindi na lamang po siya nagsasalita at pumasok na lamang ito ng kwarto niya. Hindi ko kayang palampasin ang ginawa ng asawa ko ng oras na yon. Sa unang pagkakataon ay nasigawan ko siya. Pero gaya pa din ng dati, kapag nagagalit na ako ay umaalis siya at bumabalik na lamang matapos ang ilang araw. Okay lang sa akin na umalis siya. Total ay nasanay na ako dahil madalas naman siyang wala papadudot. Pero ang hindi ko kinaya ay nang pati ang anak ko ay umalis. Papadudot pagkaalis ng asawa ko ng gabing nagkasagutan kami ni Ruth. Dahil pinagalitan nito si Eli ay umupo muna ako at kinalma ang sarili ko bago ko kausapin ang anak ko. Kinatok ko siya sa kwarto niya pero hindi siya sumasagot. Kaya binuksan ko na ang kwarto at saka ko nalaman na wala siya doon. Nagpanik ako, Papa Dudut. Hinanap ko siya sa buong bahay pero wala siya. Lumabas ako at nagtanong sa mga kapitbahay pero wala din siya doon. Isa lang ang naisip ko na pwede niyang puntahan. Sila Luna at Eman. Pero may kalayuan ang bahay nila sa amin kaya natakot ako. Kung nilakad ni Eli ang papunta roon, ganong oras na ng gabi. Habang nilalabas ko ang kotse para pumunta kila Luna ay saka naman ito tumawag. Sinabi ni Luna na nasa kanila nga si Eli. Sobra ang pagpapasalamat ko sa Diyos at walang nangyaring masama sa anak ko. Napanatag ang loob ko dahil alam kong ligtas na ligtas si Eli kina Luna at Eman. Nawala na ang kaba at takot ko pero nagsimula naman ang awa. Naawa ko sa anak ko. Napakabata pa niya para maramdaman ng ganon at sa sarili niya pang nanay. Nagmamadali akong pumunta kila Luna dahil gusto kong mayakap na ang anak ko. Tao po? Luna? Deo, tuloy ka. Salamat. Maupo ka muna. Relax ka lang. Kailangan mong kumalma. Nasaan na si Eli? Nasa kwarto kasama si Eman. Kamusta siya? Iba siya ngayon? Hindi ko pa siya nakikita na malungkot. Palagi ko siyang nakikita na masaya lalo na kapag magkasama na sila ni Eman. Naawa ako sa anak ko. Hayaan na muna natin yung magkaibigan. Sigurado gagaan din ang loob ni Eli maya-maya. Salamat sa inyo ha. Ano bang nangyari? Hindi pa ba nasabi ni Eli? Umiiyak lang siya pagdating niya kanina. Kaya hindi pa siya makapagsabi. Diyos ko, kawawa naman ang anak ko. Kumalma ka. Okay na siya. Kasalanan ni Ruth to eh. Ano bang ginawa niya? Niyaya siya ni Eli para sa game nila. Tapos… Imposible naman na sumama ang loob ni Eli kung sinabi lang ni Ruth na hindi siya manunood. Kaso hindi lang ganun na nangyari. Ano bang sinabi niya? Huwag daw siyang tawaging nanay kung iinisin lang siya ni Eli. Ano? May bitbit ng sama ng loob si Eli. Dahil simula na magkaisip siya, hindi niya na naramdaman ang pagmamahal ni Ruth sa kanya. Tapos sasabihin niya yun sa bata. Bakit kaya niya nasabi yun? Kawawa naman ang bata. Hindi ko na alam ang gagawin ko. Lakasan mo ang loob mo. Luna, gusto ko na sana makausap si Eli. Kalmahin mo muna ang sarili mo. Hindi magandang makita ka ni Eli ng ganyan. Baka lalong mahirapan yung bata. Pinipilit ko maging malakas. Pero kapag sumasagi sa isip ko mga sinabi ni Ruth, hindi ko maiwasang maapektuhan para sa anak ko. Mas doble ang sakit niyan sa anak mo. Kaya sana, huwag kang magpakita ng kahinaan. Ikaw na lang ang pinanghahawakan ng anak mo. Oo. O sandali, tatawagin ko si Eli. Salamat. Pero may ipapakiusap lang sana ako. Ano yun? Pwede bang dito muna si Eli kahit ngayong gabi lang? Oo. Mas mapapanatag ako kung magkasama sila ni Eman. Sigurado ako na dadamayan niya si Eli. Salamat. O sandali lang ha. Eli? Halika sandali anak. Nandito ang papa mo. Papa, sorry po. Oo anak, huwag ka nang umiyak. Sorry po, Papa. Umalis ako ng bahay nang hindi nagpapaalam. Naiintindihan ko anak. Pero sana nagsabi ka sa akin, ihatid kita dito. Natakot lang ako na baka kung ano mangyari sa'yo. Sorry po talaga. Tahan na anak.
Hindi ko na po uulitin yun, Papa. Tahan na anak, hindi ako galit sa'yo. Tahan na. Lagi mong tandaan na mahal ka ni Papa ha. Opo, Gusto mo daw dito ka matulog? opo, kung papayag po kayo. Oo naman. Salamat po, Papa. Punta na lang ako bukas ng umaga. Huwag mo kalimutan, magpa-practice tayo para sa basketball game mo. Opo, Oh, bakit ang haba pa din ang mukha mo? Ngiti ka na. opo, Papa. Ayan. O kita mo, kamukha mo si Papa pag nakasmile. Nasaan pala si Eman? Nasa loob na po ng kwarto niya. Hindi na po siya nakalabas kasi nakahiga na po siya sa kama niya eh. Okay. Pwede niyo namang puntahan si Eman sa kwarto kung gusto niyo siyang makausap. O sandali, kukuha ko ng gatas. Ikaw, Deo, anong gusto mong inumin? Wala naman. Salamat. Halika na, Papa. Baka naiinip na si Eman sa kwarto niya. Tara na. Sige na, susunod ako. Papa Dudut, nakita ko kung gaano kasaya ang anak ko. Iba talaga ang naibibigay ni na Luna at Eman sa anak kong si Eli. Madaling nakarecover si Eli dahil sa tulong ng mag-ina. Masaya kami ng gabing yon, maski ako ay nakalimutan ko ang hindi magandang ginawa ni Ruth. Sobrang napupuna ni Luna ang pagiging ina para kay Eli. Iisipin mong siya talaga ang nanay ni Eli at sobrang close naman nila ni Eman na masasabi mo nga rin na para silang kambal. Sa piling nila, may nanay na si Eli, may kapatid pa siya. Hindi pa ako umalis kaagad kasi naglabas ng chessboard si Luna. Ipinakuha sa kanya ni Eman, ayon napasabak ako ng chess. Kahit anong gawin ko ay hindi ako nanalo kay Eman. Magaling siyang mag-chess at ang chini-cheer ng anak ko ay si Eman at hindi ako. Kaya nagbiro si Luna na siya na lang ang mag-cheer sa akin. Matapos ang chess ay nagkwentuhan pa kami ni Luna habang patulog na ang dalawang bata. Papa Dudut, parang yung pangarap ko na sana isang gabi ay magkaroon kami ng masinsinang pag-uusap ng asawa ko ay nangyari noong gabing yon. Pero hindi nga lang sa asawa ko kundi si Luna ang kausap ko. Ang dami naming napag-usapan nang hindi na namin namalaya na sobrang gabi na pala. Kaya hindi na ako pinauwi pa ni Luna. Sinubukan ko siyang kumbinsihin na uuwi na lamang ako pero nagagalit siya dahil gabi na raw. May guest room naman daw sila o kung gusto ko raw ay pwede naman sa kwarto ni Eman na matulog ako para kasama ko ang dalawang bata. Kaya kalaunan ay pumayag na rin ako. Kinaumagahan, maaga akong umalis dahil nga sa magka-practice kami ni Eli. Iniwan ko na muna si Eli para makapagpalit ako ng damit at madalhan ko din ng damit na panlaro ang anak ko. Gusto din daw kasing sumama ni Eman sa practice namin kaya umalis na ako para makabalik kaagad. Mami! O Eli, nasan si Eman? Nag-aayos po ng gamit niya. Yung batang yun parang siyang magbabasketball. Hihiyaw at papalakpak lang naman siya doon. Unfair nga po eh. Ha? Anong unfair? Bakit si Eman pwedeng sumigaw at pumalakpak pag naglalaro ako? Bakit po ako pag nanonood ng laro ni Eman bawal mag-cheer, bawal mag-ingay? Kasi sa chess, dapat nakakonsentrate ang players para makita nila kung anong mga galaw na pwede nilang gawin. Kaya pag may nag-iingay, masisira ang concentration ng players. Unfair pa din po. Halika nga rito. Dito, maupo muna tayo. Kumusta ka na? Okay na po. Anak, galit ka ba sa mama mo? Hindi ko po alam eh. Bakit? Hindi ko po may paliwanag. Huwag ka sana magtatanim ng sama ng loob o galit sa mama mo ha. Hindi po. Alam ko naman na mabait kang bata. Hindi po ba ako mahal ng mama ko? Ha? Mahal ka naman nun. Baka madami lang din siyang iniisip. Kasama po ba ako sa iniisip niya? Ha? Para po kasing hindi po niya ako anak eh. Huwag mong sabihin yan. Sorry po. Basta huwag kang magagalit sa kanya ha. Kung gusto mo ng kausap, nandito lang ako. Nandyan din si Eman.
Opo, alam ko po. Ayan. Sorry anak ha. Bakit po? Lumungkot ka tuloy ang aga-aga. Hindi po, masaya na po ako. Eto po, ngingiti na po ako. Itong batang to. Halika nga. Hug ka nga ni Mami. Salamat po, Mami Hindi ka iba sa amin kaya lagi kaming nandito para sa'yo. Saka si Eman din, pag malungkot yon, ikaw lang ang nagpapasaya sa kanya. Para sa kanya, lagi siyang safe pag nandyan ka. Ako din po. Pati pag nandyan din po kayo, pati po si Papa. Mahal na mahal ka ng papa mo. Opo, mula pa po nung bata ako, siya lang po talaga lagi ang nakikita ko. Lagi niya akong kinakarga. Natatandaan ko po yun. Si Mama po, wala po akong maalala na kinarga niya ako o tiningnan man lang. Siguro nung baby ka pa, lagi kang karga ng mama mo. Hindi ko po alam Alam mo, para kang matandang kausap. Pareho kayo ni Eman. Ewan, ganyan na ata mag-isip ang mga 10 years old ngayon. Mami, may tatanong po ako. Sige lang anak. Ano pong ikinamatay ng papa ni Eman? Naaksidente siya nung nasa Canada pa kami. 2 taon pa lang si Eman noon. Kaya sa litrato niya na lang naaalala ang papa niya. Hindi po ba siya hinahanap ni Eman? Nung nagkaisip na siya, nagtatanong siya kung bakit wala siyang tatay. Ano pong sinasabi niyo sa kanya? Yung totoo, sinabi ko yung tungkol sa aksidente. Pero palagi ko rin kinukwento sa kanya kung gaano siya kamahal ng papa niya. Kahit hindi makalakad si Eman, hindi nagbago ang pagmamahal ng papa niya sa kanya. Mami, makakalakad pa po ba si Eman? Ay, hindi na. Ipinanganak na siyang may kapansanan Hindi po bale. Kahit hindi na siya makalakad, ako pa din ang magtutulak ng wheelchair niya hanggang matanda na kami. Ang sweet naman itong anak ko na to. Tapos po, pag malaki na po kami ni Eman, aalagaan namin kayong dalawa ni Papa. Ay, salamat naman. Siyempre po, hindi niyo kami pinababayaan ngayon kaya hindi din namin po kayo pababayaan. Ito talagang anak ko. Kanino ka ba nagmana ng kaswitan mo? Kay Papa po. Ay, sorry. Mali yata ang tanong ko. O, puntahan mo na yung kaibigan mo. Sino po? Anong sino? E di si Eman. Hindi ko po siya kaibigan. Ha? Nag-away ba kayo? Hindi po. Ang ibig ko pong sabihin, hindi ko po siya kaibigan lang. Kapatid ko po siya. Parehong-pareho kayo ni Eman Sige na, puntahan mo na yon. Sa tagal niya baka mamaya na-impake niya na lahat ng damit niya sa aparador. Papadudot na ikwento sa akin ni Luna ang napag-usapan nila ni Eli. Tuwang-tuwa siya sa anak ko dahil napaka-sweet na bata daw talaga. Masaya ako sa anak ko kahit may pinagdadaanan sa pamilya namin ay hindi nawawala ang pagmamahal sa kapwa niya. Sadyang napakabait. Masaya ang naging practice namin ng araw na yon si Eman na kahit nasa wheelchair, parang kasama siya sa laro. Kaya pinasyal ko sila matapos mag-practice. Kumain kami sa labas at lahat ng bilhin namin sinasabi ni Eli na bilhan din ang Mami Luna niya. Hindi kasi ito sumama sa amin at may kailangan daw ayusin. Kaya noong makauwi ay ang dami nilang pasalubong kay Luna, Papadudot. Hindi din naubusan ng kwento ang dalawang bata, Papadudot. Natutuwa ako kay Eman at hindi niya iniinda o iniisip na hindi siya nakakalakad. Para sa kanya ay normal ang lahat sa kanya. Wala kaming ginawa buong araw na yon kundi ang magkwentuhan. Magtawanan, kung may makakita nga sa amin ay iisipin na isa kaming masayang pamilya. Although yun naman talaga ang tingin ko sa amin. Parang isang pamilya na rin. Nung araw ng laro ay dumating kaming magkakasama at napapatingin ng mga tao sa amin. Hindi ko alam kung ano ang iniisip nila, Papadudot. Papadudot nang nasa eskwelahan na kami ay nagtitinginan ang mga tao na parang alam ko na ang iniisip. Napansin din ni Luna na naaapektuhan ako sa mga tingin ng mga tao. Sa kanya sinabi na hayaan na lang yon at ganoon talaga ang mga tao. Mapanghusga.
Papadudod sa akin ay okay lang kung ano ang isipin nila. Pero ang pag-isipan nila si Luna ay parang hindi na maganda. Kasi magmumukha siyang nakikiagaw sa asawa ko. Alam din ni Luna yon kaya simple niya akong sinasabihan na nandun kami para kay Eli. Kaya ang atensyon namin dapat ay kay Eli lang. Saka bumalik ang isip ko sa anak ko at sa anak ko lamang. Inisip ko na isa akong kabayo na may tapahoho. Kaya diretso lang ang tingin ko. Papadudot kaming atang tatlo ang pinakamaingay sa tuwing makakashoot si Eli. May iba na halos kasama ang buong pamilya pero tinatalo ng lakas ng pag-cheer namin ang pag-cheer nila. Siyempre gulong-gulo ang isip ng mga marites ng araw na yon. Kasi ang tawag kay Luna ni Eli ay mommy at ang tawag sa akin ni Eman ay daddy. Para nga sa kanilang tatlo ay hindi ko na lang din papansinin ang mga hindi maganda sa paligid. Nanalo si Eli sa laro kaya bilang selebrasyon ay nagpunta kami sa isang theme park para na rin sa mga bata. Anak, huwag kayong lalayo ha. Opo, Papa! Kasamahan ko lang itong mami mo at napagod ka lalakad. Medyo matanda na kasi. Hoy, ikaw tong masakit ang balakang ah. Mabuti hindi nadinig ng mga bata. Biro lang. Masakit na talagang balakang ko. Kakatalon at kakacheer kanina. Ay, tignan mo yung dalawa. Ang saya nila, no? Oo. Ngayon lang ako nakakita ng ganyang klaseng friendship. Si Eman, nung unang beses na tinawag niya akong daddy, parang kinabahan ako. Ewan ko kung bakit. Akala mo may anak ka sa labas. Hindi ah. Kahit parang wala nang pakialam sa amin si Ruth, hindi ko tinangkang magtaksil sa kanya. Kahit nung bago kayo nagkaanak? Oo. Mula nung naging girlfriend ko siya, siya na lang ang tinignan ko. Mahal na mahal mo si Ruth, no? Dati, Anong ibig mong sabihin? hindi ko alam. Mula nung sinabi niya si Eli na huwag siyang tawaging mama, parang ayoko na din siyang tawaging asawa. Hoy, sobra ka naman. Wala namang diferensya eh. Kaya iniisip ko yun o hindi. Pareho lang naman ang trato niya sa amin. Wala siyang pakialam. Mag-usap kayo. Wala nang kapangyarihan ng pag-uusap. Ilang beses ko nang ginawa pero napapahiya lang ako. Kasi lagi siyang umaalis. Walang sinasabi. Basta aalis na lang. Di ko alam kung anong sasabihin. Isipin mo, paano kung sa akin nangyari sa asawa mo? Namatay din ako ng maaga. Iniisip ko na kawawa si Eli kung si Ruth na lang ang kasama niya. Huwag kang mag-isip ng ganyan. Kapag naiisip ko si Eli, naaawa ako sa kanya eh. Wala naman siyang kasalanan. Gusto lang naman niya ang atensyon ng mama niya. Atensyon pa nga lang yung hinihingi ng bata. Wala pa yung pagmamahal. Pero hindi niya maibigay kahit konti. Huwag ka nang malungkot. Baka makita ka ni Eli. Ha? Nakatingin ba siya? Hindi naman. Baka lang kasi mataon na mapatingin siya. Mukhang busy rin sila sa paglalaro ni Eman. Ibahin na nga lang natin ang usapan. Mabuti pa nga. Ikaw ba? Namimiss mo ba ang asawa mo? Naiisip ko pa rin siya. Hindi naman mawawala yon. Pero hindi ko na siya namimiss. Ilang taon na rin naman. Kung sa bagay, ang importante naiisip mo pa rin siya. Pero mahal mo pa rin ba siya? Oo naman. Tatay siya ng anak ko. Kung hindi dahil sa kanya, wala akong Eman. Alam mo, tama ka. May dapat din pala ako ipagpasalamat kay Ruth. Kasi kung hindi dahil sa kanya, wala rin akong Eli. Kaya nga. Pero, kumusta ang relasyon ninyo ni Ruth ngayon? Ang sagot ko parang serang plaka. Ganun pa rin. Wala pa rin siyang pakialam sa amin. Sorry. Okay lang. Alam mo noong una, pag naiisip ko yun, lalong sumasama ang loob ko. Pero ngayon parang lumuluwag ang dibdib ko kasi nailalabas ko na. Maayos nyo pa rin yan. Ikaw ba? Wala ka ng balak mag-asawa uli? Hindi ko masagot yan. Siguro sasabihin ko na lang na ayokong magsalita ng tapos. Ang importante sa akin ngayon, yung anak ko. Kung darating man ang araw na mag-aasawa uli ako, edi darating. Kung sa bagay, mahihirapan ka talagang pumasok uli sa relasyon dahil ang buong buhay mo nakatuon kay Eman. Mismo. Pero kung mamahalin niya ang anak ko, bakit hindi? Baka sakaling magbago ang isip ko. Tama naman yun. Kaya lang may inaalala ako. Ano yun? Paano kung magkakaasawa ka na uli? Papayagan kaya niya na daddy pa rin ang tawag sa akin ni Eman at mami ang tawag sa iyo ni Eli?
Isa sa kondisyon ko yan. Ang wag niyang pakialaman ng mga nakasanayan. Paano kung sakaling bigla akong mawala? Hoy, ano ba yung sinasabi mo? Tanong lang naman. Hindi, ayoko ng ganyang tanong. Importante itong tanong ko. Gusto ko lang makasiguro. O siya, ano yun? Kung sakaling mawawala ako, aalagaan mo ba si Eli? Siyempre naman. Pero ang problema, baka hindi pumayag si Ruth. Ano pa bang hahabulin niya Wala na nga siyang pakialam sa amin. Uy, bigla ka namang nanahimik. Wala lang. Oh, anong sagot? Saan? Paulit-ulit? Sabi ko pag nawala ako bigla, aalagaan mo ba si Eli? Sinagot ko na nga, diba? Oo, buong puso ko siyang aalagaan. Mahal na mahal ko si Eli, tulad ng pagmamahal ko kay Eman. Ako din naman kay Eman. Parang anak ko na rin talaga yung batang yun. Kaya wag na tayong magsenti dito. Mabuti pa tumayo na tayo. Siguro naman napahinga na yung balakang mo. Tara na. At kanina pa gustong sumakay sa rides nung dalawa. Oo nga, tara na. Ang saya ng buong araw na yon, Papa Dudut. Pero may kasabihan nga na kapag sobrang saya daw, baka may kasunod na lungkot. Pag-uwi namin ay nandun na si Ruth sa bahay. Ang dating pagbati ni Eli sa kanya ay nawala ng gabing yon. Hindi na alam nung bata kung babati pa ba siya o hindi kasi baka magalit na naman ang mama niya. At sa unang pagkakataon ay nagtanong si Ruth kung saan kami galing. Kahit nagulat ako ay ikinuwento ko pa din ang masayang araw namin. Bigla na lang nagalit si Ruth. Hindi ko alam kung anong meron siya ng gabing yon, pero hindi pala concern ang pinapakita niya, kundi selos. May nagsabi daw sa kanya na nakitang magkasama kami ni Luna. Kahit ayaw kong patulan ay nagpaliwanag pa rin ako. Sinabi ko na nag-celebrate kami dahil sa pagkakapanalo ng team ni Eli sa basketball. Sa kanya binalingan si Eli. Sinisi niya ito na dahilan na nagiging iba na raw ako sa kanya. Nung unay nagulat lang si Eli pero nang basagin niya ang isang flower vase dahil sa galit ay natakot na si Eli. Hindi makaiyak ang bata dahil sa takot. Sobrang galit na ako kay Ruth pero pinipigilan ko ang sarili ko dahil baka lalong matakot ang anak ko at magka-trauma na. Niyakap ko na lamang si Eli at saka kami nagpunta sa kwarto niya. Nanginginig ang anak ko, Papa Dudut. Hindi siya umiiyak pero nanginginig siya. Dahil doon ako ang napaiyak. Gusto ko nang sugurin si Ruth, Papa Dudut. Papa? Okay ka lang anak? Opo. Huwag na po kayong umiyak, Papa. Sorry anak. Wala ka pong kasalanan, Papa. Mahal na mahal kita. Alam ko po yun. Mahal na mahal ko din po kayo. Anak, nanginginig ka pa. Huwag ka matakot. Nandito si Papa. Papa? Anak. Papa, huwag ka na po umiyak. Hindi na din po ako iiyak. Hindi na anak. Ito, tatahan na. Papa? Ano yun anak? May tatanong po sana ako. Ano yun? Papa, anak niyo po ba talaga ako? Ha? Oo naman. Bakit po ganun? Anak, huwag mo isipin yan. Bakit po hindi ako mahal ni Mama? Hindi naman siguro ganun anak. Papa, noon pa po, kahit kailan hindi niya ako nilapitan. Hindi niya rin po ako hinahawakan. Ayaw din po niya akong kausapin. Anak, hayaan mo na muna ang mama mo. Darating din ang araw na lalapit siya sa'yo. Okay lang po, Papa. Kung ayaw sa akin ni Mama, okay lang po. Nandiyan naman po kayo eh. Huwag ka sana magagalit sa mama mo ha? Hindi po, Papa. Tatanggapin ko na lang po. Anak, napakabata mo pa para sa mga ganitong bagay. Lagi mo lang sanang iisipin na madami na nagmamahal sa'yo ha? Opo, si Eman po palagi kong nakakausap. Nasasabi ko po sa kanya lahat ng gusto kong sabihin. Pagkatapos po naming mag-usap, okay na po ako. Alagaan mo si Eman ha? Opo, Papa. Hindi na po ako masyadong nalulungkot pag hindi po ako kinakausap ni Mama. Kasi lagi naman po akong kinakausap ni Mami Luna. Mahal ka ng Mami Luna mo.
Opo, mahal na mahal niya po kami ni Eman. Napakabait talaga ng Mami Luna mo. Mahal ka din po ni Mami Luna. Ha? Opo, Anong ibig mong sabihin? kasi po lagi din po siyang nag-aalala sa inyo kapag po nalalaman niya ang nangyayari sa akin. Hindi ko maintindihan. Kasi Papa, alam niya na nag-aalala ka sa akin. Kaya lagi kanyang tinatanong sa akin kung kumusta ka. Ganun ba? Opo, baka daw po magkasakit kayo kapag nag-iisip kayo. Sinabi niya yun? Opo, at saka baka daw po hindi kayo nakakatulog kapag malungkot po ako. Sinabi niya rin yun? Hindi po, ako po ang nagsabi nun, Papa. Ikaw talaga. Tawa na po kayo, Papa. Masaya naman po tayo, di ba? Oo anak, masaya tayo. Kahit tayong dalawa lang. Ops, Papa, huwag mo kakalimutan sina Mami Luna at Eman. Oo nga pala, masaya tayong apat. Saka yung ibang taong masaya para sa atin. Papa, bukas na po pala ang laro ni Eman ng chess. Pupunta ka po ba? Siyempre naman, hindi ko palalampasin yung laro ni Eman. Ilang beses kaya niya ako tinalo. Magaling po talaga si Eman mag-chess. Magaling din ako, kaya lang mas magaling siya. Mana po siya siguro sa inyo. Siguro nga. Baka napaglihan ako ni Mami Luna niyo. Hindi niyo pa naman po kilala si na Mami Luna nung ipinanganak niya si Eman eh. Oo nga. Ay, Papa, shh! Bakit anak? Baka po madinig tayo ni Mama. Magagalit yun. Hayaan mo siya. Huwag mong pigilan yung tao mo para sumaya anak. Kahit may mga kumukontra, huwag mo silang isipin. Ang isipin mo, masaya ka at nakakapagpasaya ka. Opo, Papa. Papadudot kong si Ruth laging wala sa bahay, kami na rin ang anak ko lagi na ring wala sa bahay. Gusto kong maging masaya si Eli kaya dinadala ko siya sa mga lugar kung saan siya masaya. Sa bahay nila Luna, doon siya nakakaramdam ng kaligayahan at pagmamahal kaya ibinibigay ko sa kanya yon. Dahil mapilit din naman si Luna ay hindi na din ako umaalis. Sa tuwing sasabihin ko na babalikan ko na lang si Eli, si Luna laging sinasabi na huwag kong iwan ang anak ko. Saka isa pa ay masaya rin si Eman pag nandun ako. Kaya ayon buong maghapon kaming naglalaro, nagkwekwentuhan, nagtatawanan. Ewan, Papa Dudut. Parang gusto kong sabihin yung salitang one big happy family. Pero hindi po pwede dahil may asawa ko. Ine-enjoy ko na lamang yung mga moment na ganon kasi hindi na yata namin mararamdaman ni Ella yon sa sarili naming bahay. Dahil nga mas masaya si Ella ay kina Luna ay hindi na rin ako nakahindi nang magpaalam siya na doon na lamang palagi matutulog at uuwi na lamang sa umaga bago pumasok sa eskwelahan ng tanghali. Si Emma naman ay gusto ay doon na rin ako matulog sa kanila. Sabi talaga sa tatay ang batang yon, Papa Dudut. Kaso'y kailangan kong umuwi para walang maging problema kay Ruth. Pero kapag alam kong ilang linggo o buwan na naman na hindi uuwi si Ruth ay saka na ako nakikitulog sa bahay nila Luna. Hindi ko rin ginagamit ang guest room nila kasi doon ako natutulog sa kwarto ni Eman kasama ang dalawang bata. Naging routine namin ang ganon at masaya kami sa tuwing nagkakasama-sama kaming apat. Isang araw nang ihatid ko ang mga bata sa eskwelahan ay tinawagan ko si Luna at binalitaan na naihatid ko na ang mga bata. Paalis na ako nang may ipaalala sa akin si Eli. Saka ko naalala ang sulat na galing sa Canada. Pinadala ng isa sa mga kasama namin sa ospital na pinagtatrabahuhan namin noon. Nagulat ako sa nilalaman ng sulat. Agad akong pumunta sa isang address na nakasulat doon. At ang address na yon ay hindi bago sa akin. Oh, bakit ka napatawag anak? Papa, ipapaalala ko lang po na mag-ingat ka po at saka po yung sulat na dumating po kanina. Ay, oo nga pala. Sakto na, paalala mo. Sige, babasahin ko na anak. Salamat ha. Ingat ka po, Papa. Oo. Oh, balikan mo na si Eman. Sigurado hinihintay ka na niya. Okay po, bye po. Ay teka, tawagan ko muna si Luna.
Hello, Luna? O Deo, kumusta ang mga bata? Nasa eskwelahan na sila. Babalikan ko na lang sila mamayang hapon. Mabuti naman. Papunta nga pala ako ngayon dyan sa inyo. Malapit na ako. Naiwan ko yata dyan yung susi ng bahay namin. Oo, nandito nga. Mag-ingat ka pa uwi ha. Salamat. Pareho kayo ni Eli. Ilang beses na akong pinag-iingat kanina. Kaya mag-ingat ka. Teka, may tao sa labas. May dumating na sulat. Okay. Ako din, may babasahin din palang sulat. Sige, magkita na lang tayo mamaya. Okay, bye. Teka, nakakaintriga naman tong sulat na to. Mag-hazard nga muna ako sandali para mabasa ko na. Saan ko nga ba nailagay yun? Ah, eto. Ano to? Tawagan ko ulit si Luna. Hello? Hello, Luna. Nandito na ako sa kanto nyo. Malapit na ako dyan. Okay. Luna, kumusta ka? Teo, Meron ka ring sulat? oo. Ito yung dumating kanina nung magkausap tayo sa phone. Nabasa mo na ba? Oo. Kilala mo bang nagpadala nito? Oo. Kasama namin ni Ruth dati sa ospital sa Canada. Isa din siyang nurse. Ibig sabihin, sa parehong ospital kami nanganak ni Ruth. Ngayon ko lang din nalaman. May alam ka ba sa sinasabi ng sulat na to? Wala. Hindi ko alam ang lahat ng nakasulat dito. Sinasabi dito na nakita daw ng kasamahan yung nurse na pinagpalit ni Ruth ang mga anak natin. Paano siya nakapasok sa kinalalagyan ng mga bata? Doon siya nagtatrabaho. Kaya hindi imposible na magawa niya yon. Sinasabi din dito sa sulat na nakiusap si Ruth sa nurse at naawa yung nurse. Kaya niya pinagbigyan yung ginawa ni Ruth. May malubhang sakit na siya ngayon. Pinabagabag siya ng konsensya niya kaya sinabi niya ngayon ang totoo. Iyan din ang nabasa ko sa sulat na pinadala sa akin. Ang asawa mo ba? Kailan siya makokonsensya sa ginawa niya? Nung lumabas ang anak namin, ang sinabi nila, kailangan muna obserbahan ng bata dahil parang hindi gumagalaw ang mga paa. Bali ibig sabihin ang tunay na anak namin ay si Eman. At si Eli naman ang anak mo. Kaya pala, ganun na lang kalupit si Ruth kay Eli. Bakit ang inosenteng batang pinaparusahan niya? Hindi ginusto ni Eli na mapunta sa kanya. Siya ang kumuha sa anak ko. Napakasama ni Ruth. Hindi ko siya mapapatawad. Ano na ang gagawin natin? Ayoko munang isipin si Ruth. Ang iniisip ko ang mga bata. Paano natin sasabihin sa kanila to? Matatalino ang mga bata. Maiintindihan naman nila siguro. Kaya pala ganun kagaan ang loob ko kay Eli. At si Eman, masaya siya pagkasama ka. Ganun din ako kay Eman. Pero hindi mababawasan ang pagmamahal ko kay Eli. Ako din. Mas lalo ko silang mamahalin pareho. Sabihin natin sa kanila ng diretso. Karapatan nilang malaman ang lahat. Oo. Diyos ko, bakit ang mga bata? Oh, minahon ka. Kausapin natin sila na malumanay. Huwag tayong magpakita ng panghihina. Baka maapektuhan sila. Oo, tama ka. Papadudot ang bigat ng loob namin ni Luna. Hindi namin nakalain na mangyayari yon sa amin.
Akala ko talaga ay sa mga pelikula lang nangyayari ang ganon pero hindi pala. Dahil sa amin mismo nangyari ang lahat. Nang sinundo ko ang dalawang bata sa eskwelahan ay kinausap ko sila na may sasabihin kami ni Mami Luna nila pag uwi sa bahay. Hindi naman nagtaka ang dalawa dahil normal lang naman sa amin ang nag-uusap. Pero sa pagkakataon na yon ay iba ang pag-uusapan namin. Pagdating sa bahay nila Luna ay umupo kaming lahat at saka sinabi ang katotohanan tungkol sa kanila, Papa Dudut. Tinanggap nila na parang mga matatanda ang katotohanan, hindi sila naggalit o nalungkot sa sinabi namin. Kahit ganoon ang pagtanggap nila ay natakot pa rin kami na baka kinikimkim lang nila ang nararamdaman nila. Kaya pinagsalitaan namin sila kung ano talaga ang nararamdaman nila. Ang sabi ni Emma ay masaya daw siya dahil daddy pala niya talaga ako. Wala naman daw nagbago kasi naman talaga ang tingin niya sa akin at ang Mami Luna niya ay ang mami pa rin niya dahil siya ang nakilala niya mula nang pinanganak siya. Pero para kay Eli ay may naiba. Masaya din siya na totoong mami niya si Luna at hindi din daw magbabago ang pagtingin niya sa akin bilang papa niya. Pero matapos noon ay wala nang kasunod. Hindi niya nabanggit si Ruth sa nararamdaman niya. Naisip ko na parang nakalaya si Eli sa pagmamalupit ni Ruth. Anak, nandun na si Eman sa loob ng presinto. Kakausapin niya na ang mama mo. Ikaw, ayaw mo ba siyang makausap? Hindi na po. Mas kailangan po nila magkausap ni Eman kasi siya po ang anak niya talaga. Deo, hindi mo ba sasamahan si Eman? Gusto ko sana pero nakiusap si Eman na gusto niyang makausap ng solo ang mami niya. Hindi kaya sigawan siya ni Ruth? Hindi naman siguro. May mga pulis doon. Siguro naman matatakot siya. Ano daw ang sasabihin ni Eman kay Ruth? Gusto niya daw malaman kung bakit siya ipinagpalit. Hindi ko lubos maisip kung bakit ipinagpalit niya ang anak niya dahil lang may kapansanan to. Hindi niya lang alam na napakatalino ni Eman. Kahit hindi siya nakakalakad, walang balakid para sa kanya. Lahat susubukan niya at gagawin niya ang magagawa niya. Tsaka madami pong kaibigan si Eman kasi mabait po siya sa lahat. Maganda ang pagpapalaki ni Mami Luna niya eh. Ako din po, Papa. Madami din po akong kaibigan kasi maganda din po ang pagpapalaki niyo sa akin. Oo naman anak. Kayong dalawa, binobola niyo pa ako. Totoo naman. Nagpapasalamat na rin ako at ikaw ang naging tatay ni Eli. Kasi kahit inaapi siya ni Ruth, nandun ka lagi para sa kanya. Naku, pag inaaway ako ni Ruth, etong si Eli nga nagpapagaan ng loob ko eh. Kasi mahal niyo po ako. Oo, mahal ko kayo ni Eman. Teka, kamusta na nga kaya si Eman sa loob? Mukhang okay siya kasi marunong naman yon. Pag hindi na maganda ang sitwasyon, kusang lalayo yon. Ano kaya mga nasabi niya kay Ruth? Sinagot kaya siya? Sigurado ako na hindi naman manghihingi ng sagot si Eman sa mga tanong niya. Gusto lang nun na masabi ang lahat ng gusto niyang sabihin, ang lahat ng laman ng puso niya. Matapos yon, magiging maayos na rin siya. Anak, ikaw, sigurado ka na ba talaga na wala kang gustong sabihin sa mama mo? Wala po, Papa. Anak, may tatanungin ako sa'yo ha. Gusto ko sagutin mo ako ng diretso at totoo. Okay po. Galit ka ba sa mama mo? Hindi na po. Basta alam ko pong nandyan kayo ni Mami Luna, okay na po ako. Kakalimutan ko na po ang lahat ng hindi maganda. Si Eman tatanungin din namin mamaya kung anong nararamdaman niya kay Mommy Ruth niya. Papa? Mami? Bakit anak? Sige po, kakausapin ko na din po si Mama. Sigurado ka anak? Opo. Halika, ihahatid kita. Wag na po. Ayan lang naman po yung pinto papunta sa loob eh. Kaya ko na po. Sige, ikaw ang bahala. Pupuntahan ko na po sila. Bakit kaya biglang nagbagong isip ni Eli? Pakiramdam ko gusto niya talagang kausapin si Ruth. Kaso pinipigilan niya ang sarili niya. Kawawa naman ang anak natin. Ayos na to. Para gaya ni Eman, walang bit-bit si Eli sa dibdib. Oo nga. So ano nang gagawin natin? Gagawin saan? Sa ginawa ni Ruth. Hindi ko rin alam. Masama ang loob ko pero asawa ko pa rin siya. Ako siguro magdidesisyon na lang ako kung ano ang mangyayari sa pag-uusap nila ng mga bata. Gusto mo bang ituloy ang demanda?
Sa totoo lang, hindi ko alam eh. Tayo lang naman ang pwede magreklamo. Ayoko na rin iparating to sa ospital na pinagtrabahuan namin dati. Ayan ang mga bata. Pag-usapan na lang natin mamaya yung mga susunod nating gagawin. Mabuti pa nga. Papa Dudut, wala naman naging problema sa mga bata. Hindi na rin namin sila tinanong kung ano ang mga sinabi nila kay Ruth. Ang importante ay malaya na sila sa sama ng loob nila. Dahil kami rin ni Luna, sa kagustuhan na rin naming maging malaya ay ibinigay na namin kay Ruth ang kalayaan niya. Kahit sobrang sakit ng ginawa niya ay hindi namin siya idinemanda. Ako rin ay nakalaya na dahil bilang sa Canada naman kami kinasal ay nakapag-file ako ng divorce. Si Ruth ay bumalik na rin ng Canada. Wala na akong balita sa kanya matapos noon. Ibinenta ko na rin ang bahay namin para maalis ang ala-ala ni Ruth. Bumili ako ng bagong bahay na mas malaki kaysa dati dahil malaki na din ang pamilya ko. Sa bahay na yon na nakatira si Luna at si Eman, o Papa Dudut, isang bahay na lamang kami at para maiwasan ang usap-usapan sa amin ay nagpakasal na rin kami ni Luna. Hindi naman po biglaan ang mga nangyari dahil noon pa man ay may nararamdaman na pala kaming pareho para sa isa't isa. Ako po ay hiwalay na ng legal at si Luna ay byuda. Kaya ang pamilya namin ay wala ng kahirap-hirap na pinagsama. Ang mga anak namin ay nagdugtong sa amin ni Luna dahil hindi man sila magkaputol ng pusod, ay magkaputol naman ang puso nila. Hindi na lang po pareho ang araw ng birthday nila, kundi pareho na rin ang apelyidong dinadala nilang dalawa, pati na rin ang apelyidong dinadala ni Luna. Silang tatlo, dala-dala na ang apelyido ko. Salamat po Papa Dudut sa pagbasa ng aking kwento. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Deo. Maraming tao din sa mundo ang nakakaranas ng parehong pangyayari pero sa iba't ibang sitwasyon. Sa kwento ni Deo ay ang asawa pa nga niya mismo ang naglayo sa kanila sa kanilang tunay na anak. Pero kahit na hindi niya pala tunay na anak ang inaalagaan niya ng 15 taon ay hindi siya nakaramdam ng kakaiba dahil ang alam niya ay ang maging ama. At kahit naman hindi nagkakilala ang dalawang anak ay ang panahon ang humanap ng paraan para sila'y muling magdugtong. Hindi man sila magkapatid ay mas pinagtibay pa ng mga nangyari ang kanilang samahan. Sa naging pagmamahalan ni Deo at Luna ay ang pagiging responsableng magulang naman nila ang nagdugtong sa kanilang dalawa. Hanggang sa muli, ako po ang inyong si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories number 1. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio.